Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Good afternoon, Damarian, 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 Damarian. Nasabat ko ngunyan, kuya nimi si Dr. Chris Gianan. Sino nga ako ining Amerikanong inio? Salbatana nga niya, si Dr. Chris Palanso na iling ko. Amparong kay Dr. Chris Gianan mga tugang Amerikano. Pati ang babadoon niya, Amerikano siya. Yun ang nailing ko na. Sino nga niya ko ining Amerikanong inio? English ang kukuta, ta, siyempre baya. Masakatig di sa DCGB, English ang kukuta na. Ito pagkatuba, ito nga niya salbatan, si Dr. Chris pala. Mapapalaban ako ta sa English ko. Okay, how are you, bro? Mapapalaban ako ta sa English ko, kuya ni. Salbatan na nga niya ako. Bata kulang ko niyan sudara kong English ta. Then naman ako, kulang maluyan ako sa English. Then naman ako nagtuturo, kuya ni. Lingaw ko na sa mga English baga. Nagkaroon nga man ko na sa mga terminolohiya na maray na English. Pagkatubang, salbatan na nga niya ako. Dr. Chris Gianan palan. Ara mo, kuya ni, ng amigo. Nagdigil sa kuya ta. Ikaw sa kuya kipasalubong, ha? Ikaw sa kuya napasalubong si Dr. Chris Gianan, haling Amerika. Yan, ha? Haling US of A. Yan. Good afternoon, tabi amigo. Dr. Chris Gianan, ha? I-English ang kukuta, kuya Nemi. Pagkiling, salbatan na nga niya ko. Chris Gianan pala. Medyo kwan talaga paghali ka talagang Amerika, medyo kwan ang pamati mo. Sugari baga iba ko yan nimi, ha? Iba ko yan nimi ang pamati eh. Iba ko yan ang sa imong pamati paghali ka baga sa kwan, paghali ka sa abroad, nagkatagoro abroad ka. Ibahon man talaga, ibahon man talaga. Di ba pa rin Chris? Di ba? Ibahon man talaga. Paguna ko lamang, pagbulong ti Dr. Chris Gianan sa taso, pasalubong ko, nasa bulsa niya. Pagbulong niya, paguna ko, kurong o bland lamang sa kolor. Bland. Bako man nga niya palang bland. So normal sa ng kolor. so normal na kolor, pangyari sa maaba ka. Kumusta po sa tuyang hapon? Oy, ano na kita? Ano nang abutan ta daw digdi sa palibot ha? May abutan pa daw kitang maray. Pero rin namang, inda. Ano nang abutan ta? Garawara namang itang abo. Garawang ka na kita kaya ni 2025 ko yan ni Miki Pasuruay. O 2028 na gayon, ha? Garihan ka na kitang 2028 kaya ni mga tugang kipasuruay, ha? Ora na gayo. Kaya ako, sa mga second week kang Disyembre, malib ako kuya ni. Malib ako. Yung maglib ka nga, ako din, magprograma ka manggiraray. Yung, para mangyari ka, puta. Malib kita? Nga na, sus ko. Kwanon, bagkwan lamang kita, magliwaliw. Maduman ako sa kwan, maduman ako sa Sultan Kudarat. maduman ako sa kwan, diyan sana, sa neighboring countries. Ha? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, BC. Good afternoon, boss. Concern lang ako, BP, sa may, hindi ba ka BP sa may terminal, sa may release? Terminal kan? Sa Ligaste, sa may ICR. Okay, natapo. Uning mga nakaparada para di BP mga tricycle, tapos mga
Sa mga pang food cart baga. Oo. Kasi nakaka-traffic ka sa tinampo. Baka may release bagay na lang. Kao lang kami sa bigay sa release. Iyo man ang gadmigo. Tapos ini BP, mga maksyon na lamang, mapahalili. Oo. Kapag iwas-iwasan tinampo, minsan nagtatarabatang piyot na. Dahil Iyo sa man mga ang traffic, ano. tapos mga ano. Sige. Ayun, Pilipino, Batalyon, ano, walang kaunong pati ang paminsan. Ali. Sige po. Okay, sige migo. Tokaron tayan ha. Ayoson ta ha. Ipaabot ta sa otoridad ha. Mas lalong nag-iibog ako nag-park. Ata na nga ni. Pangyari. Kaya, Ay, sige, nako. salamat po. Okay, salamat, Bigo. Salamat. Ayan, very good point rin sa tuya na mga paraan tabay. Ano, sige, tabi. Joshua, paki-monitor ko mo tabi ka na sitwasyon na anta, kung tawang kipunto yan ta. Ako talaga, Kuya Nimi, bata, maringan auto ko ro lang kao. Bata, haloy-haloy naman ang auto ko. Medyo kan talaga, may problema eh. Di ba? Ang lugar na iyan. Bata, nagkaka-traffic ta. Siyempre, maluyakan dalagan mo. Makasagid ang auto mo, problema mo iyan. Di ba? Alright, ang sa tuya, tabing tataramon ko niya na hapon. Korumbot. Ang sa tuya, tabing tataramon. Ngunya na hapon, mga kapingki, korumbot. Yes. Korumbot. Ano na kung sabihon mga tugang kang tataramon na korumbot? Araw nito kung meaning kayan. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihin. Ang itsura mo ngayon ay garo korumbot. Ika Kuya Nemi, ayan mga sagpon, nakulo na korumbot yan, di ba? Di ba? Nakulo yan, korumbot. Ikaw nga ni kitaw na ang bansag, korumbot. Pag malipot, sir, wala kikakugos, kay puhan magkorumbot. Yung mananggan, gari ba kuman ito korumbot na, kurubong man ito. Hindi man na, Angel, hindi man na. Pero kurubong ito, magkurubong ka ngaya. Sa bagay, ang kurumbot, baka katamong kang kurikot ka, ang apod kan sa muya mananggan Kuya Nemi, kurumbot. Tapos nakakupo ka ngaya, pagkupo mo ngayon, masamil mo nanggan, may ibugo na bilbil, buda medyo haralumon sa pusod. Kurumbot. Yan po ang ko sabihin kan. Pero aramang kurumbot, sarong klase iyan mga tugang na pagkaon. Inakon aram nindo yan ha. Ang kurumbot tabi, sarong klase na pagkain to Kuya Nemi, pigbabantayan mi iyan, pag yelo na ang kolor. Yelo yan mina-yelo yan. Tapos pag nainutang ka kambayong, rimate ka, si sup-sup ang kanbayong. Si sup-sup yung kampalago, pag nailing mong nagyelo na berilogo na, liluksohan mi ng kan mga aki pa kami. Kikaon me, Mauro Alsom, nga pod kan sa muya, kurumbot. Yan ha. Yung tabi nga pod kan sa muya, kurumbot, di ba? Gari siya, nagkakanap siya. Hello? Boss, good afternoon. Good afternoon, boss. So, kasama yung marikot baga dyan pag hinog na. So, nagkukulor yelo. Oo. Kayo panahon ta baga. Makon ba kami go, ang namit na Mauro Alsom na mahamis-hamis, di ba? So, baga, niya ng mga ignorante na dyan. Si sup-sup yan, migo kang palago. Rimate, pag nainutan ka. Ubos ang kampalago, tabi. Ang mga aki mo niyan, di naman aram mo yan na kurumbot naan. Dahil naman, kita harap tayo. Kan-elementary, nag-murunahan pa kita pag pauli natin sa eskwelahan. Iyon ang gibukan mga paradulag sa klase. Ayun na, boss. Salamat, boss. Mabuhay. para kuot kikurumbot. Ay. Pangyari. Kap. Sorry, tabi, Kap. Kap. Sorry, tabi. Di ka man tabi, Kap, tito yun na bansagan ta kipalago. Kap. Beverly. Sorry, tabi. Di ka man tito yun na. Ang aram ko kaya, ano ibang taon, bansag, kurumbot. Ika palang kitawon, ang bansag, palago. Hindi kong natata. Bala ka, kapitan.
Bala ka, si Angel sa ko nagtaram ka tabi. Nagtaram ha, si Angel. Aram mo kuya Nemi, bidbid mo si palago ka ito dyan sa may Piñaranda. Bidbid mo ito. Kaya ito dyan kaya nga po, palago. Pag mga gusto mong kaugmahan, kuha na nga doon. Awinda. Takot ako ba? Ray, palago, ano? Ano na? Kaya ito, inabot ko kuya Nemi, 500. Talaga. 500. Inabot ko eh. Yan naman na. Kung medyo gusto mo sa aki-aki pa, 800. Kung gusto mo sa medyo may edad na, nagbabarato. Habang nag-iedad siya, nagbabarato. Naramdaman ko lamang so. Joke lang ini ha. No offense minta. Joke lang. Sabi na akan sa customer. Ngaya, kahuron so, itong kahuron so, ano ito, so, subugaw. Sabi na akan mo. Ngaya, sir, may bago ka lamang dyan. Ikaw ngaya po, ngaya 3,500. Kamahal man na. 3,500 balon man. Ano yan? Estudyante nga, sir. Okay. Estudyante. Estudyante nga, sir. 3,500. Talaga? 3,500. Ting puro barato dyan sa 3,500. Ikaw nga tabi, sir. Ano? So, principal. Joke lang. Madagitan kita. Barata. Karaw masana po. Konsuelo man sana. Sorry po. Hello? Hello, Hen. Yes. Naroon. 3-5. 3,500 bigo? Way back the year, mga 9. Tapos, palawasan ka, naka-uniform. Ito pala sa kwarto. Kung ako kang uniform, kaya iba-ibang eskwelahan. Di ba guys? Style yan. Oo. Presyo man sinda. Oo. Pero, tanong ka ko, Hen. During my time, Kontra ka itong presyo, baba? Iyo. 3 pesos. Pira? 3 3 pesos. pesos? Pwede may gota. Kaya ito nga, nag-eskwela ako 1987, 88. Inabot ko sa Pamasay Daragaligas, 75 ang estudyante. Yes, correct. Oo. Matang minimum nga nito, so, nagmatubod. Yan o kamo, so may edad na. So may edad na pira. 2. Ang yan gumayan? Ha? Ang yan gumayan? So may edad na pira ang bayad. Ako yan ha. 150. Lahat na suntak ang sarap. Ay, nasay mo. Bye-bye. Salvatana. Di ba? Arong tabi. Ano mo yan? Yan mga tugang ng pigapo na oldest profession sa mundo. Pero yan mga tao ngayon, tandaan ta, igwasindang mga tugang kidiretso. Igwasindang diretso, nin na dapat dahil mo piga-abuso. Tawo yan. Dapat yan na piga-abuso. Asin kung sindaman may mga customer, pinagbimidbid iyan mga tugang bilang na may pagrespeto. Iya po. Narumdaman nindo so mga pariseyo baga, dinaraduman sa tuyang kagurangnan sa babayi. Hindi kung anong pagkatawo ka itong babaying ito. Tas sabi baga, ngaya, boseng, iningayang babaying nadakop may ngayon na may nakipagdurog sa bako niyang agom. Susugaya sa tuyang batas. Susugaya sa tuyang batas. Iyan ngaya dapat nga, pigigapuanggan sa magadan. Nagsurat-surat baga sa tuyang kagurang nanduman sa baybay, sa daga. Tapos tinangad niya sa mga kauron niya. O kung si nga sendo ngayon din kasalan ngayon, yun yung inot magapo dyan. Nawala ba saro-saro sa mga tao na nagdarasaya, nawalat sa babayi. Sabi ka nakan kagurang ng tani, ano nga tabi, lakawin na ngayon likawin, dahil ka nagyari magkasala. Di ba? Geriman sa na mga tugang sa mga nag-iimbestiganin kasalan kang kapaninda mga elihidong opisyal. Hilingan mo sa ng mga pagkatawo, puro man yan may mga dilensya sa buhay. Arog sinda ka yan. Arog kita kaan magusga sa tuyang kapwa.
Dahilan mga tugang sa pagiging ganid sa poder nin mga tao. Gusto tang pirmi kita nasa pwesto, tangani na kita magkaigwanin poder sa kinabanay ni. Tangon niya ng mga panahon ang nasa pwesto, iyon may poder. Para kontrolon ang gabos, kontrolon ang kwarta, kontrolon ang militar, kontrolon ang mga dearmado, kontrolon ang gabos. Anday langan nila kayang kontrolon ang sendang agom. Hello? Monsignor, Ay, tabi. Maray na hapon, tabi. he has no sin cast the first stone. The best, Mego. Eksakto. Araw mga kayan sa tinaram ni Kristo. Iyo baga. Kung kisay niya ang wala kasalan niya, yung ang primerong magbato duman sa babae. Yes. Sa kan mga panahon baga, Monsignor, Oho. pag nagkasala ka, pigagadan baga nila kayo do, true Oho. nagkapo ka. Yes. Iyo, Araw doon baga kami go. patron na mo din ki sa ligaw si San Esteban. Oh. Nagkatigadan baga siya sa true stone. Iyo baga. Kadi maray isang tawo. Maray isang tawo, no? Kung Maray sila man isang ang tawo. waras yung kasalan, Oh. ka primerong magbatas duman ki bato. Wala baga? Yes. Kaya, Oh. actually, boss talaga, maaarong kayo na profession. Tama ka, dapat tigagalang yan. Yeah. Tama, Mego. Okay. Dahil ganyan tipo yun na maging arong sinta kayan. Iyo baga. Hindi na tipo yun kayan. Siguro sa Oh. poverty or may mga nagtulak na pagkakataon na naarong sinta. Actually, boss, ako naggaling siya ko sa Manila. May rakon dumambos sa may bandang Roas Boulevard, sa Iyo, may Mego. PICC. Ata. Kahit to kan college man ako, igod ako lang experience ako. Dako lang ako din kinaaraman. Reporter na ako ka ito. Iyo, duman mo sa may Atabagan Adamson. Oh, okay, talaga. Mahirap ka ta, sir, pangkapilan. Oh. Kaya mahirap ka talaga, boss. Kaya mga araw kaya, hindi dapat yan tigda downgrade. Halimbawa, kung ngaya pangkapi para yan sa 5, 10, 25. Ante yan, boss. Mahirapon, boss. Oh, di dumaan na lang sa likodan kan gumakan auto. Sa Pasay Rotonda, dahil kaya yan. Iyo nga ni, ano? Pero boss, tayo mo, kapag na, di ba, Yeah. mo. Yeah. Okay. Salamat, Miguel. Salamat. Yan ang pigasabi tabaga Kuya Nems. Kaya kita gabos mga tugang na mga tao sa mundong ini, makasalan. Dito na pag-arugo ng kasalan ka, di ba? Ngani kita mga tugang magbago. Di ba? Takita pag-udok sa buot mga tugang ang sa tuyang pagkuan, pagkakasala, mas ang paghahagad din tawad, madali kitang patawado. Narodoman ko lamang si Father Fred na Naga. Nagduman ako, Kuya Nemi, sa handiman. Pagkalaog ko ng God, nahiling ko si Father Fred na Naga. Ay nga ako, maray na hapon tabi, Padre. Sabi sa ko ni para Father Fred, ay Monsignor, maray na hapon man tabi. Imbis ko suminabi siya, nagbisahan kaming dua. Kunin ako yan ni Diyo na. Nagbakal ako kapag ko. Diyo na. Ikot-ikot ako duman. Pag-abot ko sa cashier, Mons, may discount card ka po. Saan nga niya akong senior citizen po? Ano nga niya ako? Kung iwa ka nga po, Monsignor, senior citizen card. Nga ko dai. Di ka nga po maka-discount. May ID ka nga po. Nga ko dai. Di ka nga po maka-discount. Ang nga ko, okay lang. Pagtalikod ko, sabi ka itong, so yun naman sa may kanto na, so kari ba? Pinamila din naglaog niya si Monsignor. Padi pa lang niya yan. Dahil ako nagbalik pa. Mabalik naman ako to. Baka naman ako kipang saksak sa ilaw. Kay puwan kan elektrisyan. Monsignor, maray na po. Mga tugang, Jimmy na salita po, may dagdag na report. Jim, good afternoon, Jim. Yes, salamat BP. Maray na hapon sa mga parantabay. Medyo mamundong barita ini. Oh. Sa lado kan mga nasa Green Guardians na yaon sa mga gilid kan na highway. Digdi sa palibot kan na Vulcan Mayon. Dahilan sa sundo na sa nasinda sa Sabado. Yan. Final na nag-pigmirating na. Kaso bago yan sa guest house, big panginutan ni acting governor, ni Governor Glinda Bungao
nag-aabiso Oo. na so ito baga napagparabarita baga ni Padingal na gari ali o na sa mga Green Guardians, sa mga nag-check ining mga aggregates, mga trucks na naghahakot ki mga aggregates hali dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Saan sabi maluyan income naglalaog sa Kabankan probinsya. Oo. Ngunyan, reconfirmaron niya to ini BP, digdi sa checkpoint, yaw na ko mismo sa checkpoint area, Sige daw. digdi sa tercer distrito kan na Albay, and yaw digdi sa ro sa nagatinder, dahita na banggiton da so pangaran niya, so resulta lang, parte kan sa to yung pag-revalidate kan informasyon na nailuwas niya tungo niya na pagkahapon. Sir, maray na hapon, good afternoon sa ibong na linya si BP Henry. Ano po so resulta kan huroron kaso bago sa mga Green Guardians na pinanginutan ni Governor Glendaong Bungao? Oo. Ano po, sir? Sir. Opo, sir, good afternoon po. Afternoon po. Oh, good afternoon. Oh, okay. Sige, dahil ko na po putunan sa imong pangaran, tangani na medyo okay man sa imong pamati. Ano po ang sitwasyon po nindungon niyan base sa memorandum na linuwaskan ko presenting gobernador, acting governor? Ano po? Ano po ang nakapalaman, sir, sa instruction? Hanggang November, hanggang katapusan lang po kami ng November. November, anong petsa po? 30 po. 30, last day, opo. Ano pong nakapalaman sa kwantabi sa komunikasyon na rin si Benindo? Alam to na BP, bako man komunikasyon na nari si Bininda, pinaapod sinda, nagatindir sinda sa meeting kaso bago with Governor Glendaong Bungao. Komunikasyon. Okay. Sige, nasa butang ko na. Kung ano ang aaramo niya to sa iya, kung ano sa instruction sa senda sa meeting. Okay. Ano tabi bossing an instruction sa meeting ni Governor Glenda? May po kanto. Hanggang November 30 na lang po kami. Opo. Natada po hanggang November 30 na sa kamo. Anong pansalida? Ano po? Natada po hanggang na lang kamo pitsa 30 ka Nobyembre. May po kanto. Dahil man sinabi, kung nata. Ano sa paliwanag? Anong paliwanag po? Baba po na aso na ano, so income nung sa quarry po. Sa koleksyon? Sa collection po. Sa quarry? Depende na po kaming papaho doon sa Iyo. Ano po, gabos ka mo hinali? Alam pa kasabi-tabi kang governor, gabos po ka mo, da? Po, gabos. Sabi po, gabos. Gabos? Gabos da, Jim? Okay, so yan, wala kayo sa pinakapamayonin da digdi. Pero ano sabi, Jimmy? Ini kaya, nasa 485. Proper kaya ako nagdigdi, iguana ko ning informasyon na nako at BBP, kumbaga, pigre-revalidate ko lang ini, tayo ni nagatindir ining kahuro niya tungo niyan. Kunyan, total na bilang lakay ni 485 sa bilog na Albay. Ngunyan, so pansweldo ka ini, nagmumuntar sa 5 million ang bulan. Okay. Pagkatapos, yun na yan, re-react na sa provincial government official ta ababaan income kaysa duman sa pansweldo, which is nabarita nga ni baga na sa tuya ni Padingal. Kaya nagpaapod na ngunyan, ta sundo na sa naining November 30. As confirmed ka ining kahuro niya to. Pero sa kwanindo, sa appointment, sundo ka mong December 31 po. December 31. So ano masasabi nindo na November pa sana may appointment ka mo na sundong December 30. Okay sa pagmati nindo yan? Dahil man po, lalo po magapasko po na mamundo po kan sa parbo, sa pamilya na mo. Dangan gari may pigapod bagang breach of contract. Although sa legal ng paghuroron ini. Sungo niya, kaso bago, ano so naging desisyon kang pag-iriban nindo? Ano so naging desisyon kang pag-iriban nindo?
Ano sudah sa katapusan kan paguroro nindo? Amo na po kadto na sila magaling sa nasunod na November 30. Nagbusis man kamo? Tinawan man kamo nin na pigdangog man sa mga agrangay nindo? Tayo man po nagkuhanin mga taga second district nag-comment man. Nag-comment man. Oo. Kompleto may first district, may second district, may third district. Kaya po. Nag-voice out ka mo? Opo. Dahil man dinangog sa boy, so agrangay nindo. Dahil. Oo. Dahil. Kung kayo anjing baga, ang mga arog kayan, gari, di ko aram ko niya ko termino so anon si stasyon na. Kung di yan baga, ay ka-point kan si Governor Grex, Oo. Lagman, di ko aram ko nung patakaran kan talaga. Anyway, sa agata, apunan ta si Governor Glenda, ano? I-clarify ta yan. Thank you so much, sir. Thank you. Oo. So, sagkod na sa nakam. Bangal daw na sa nakam mo pala. Pagkatapos ka ni po. Oo. Pero Jim, ang pili si Mindatabi per day? Pero pig susildo ni aldaw. 400 po kan aldaw. 400 per day. Nakul ka mo didi sa third district. Oh, iyon na. Thank you so much, sir. Sa DCGB kita. Okay, so confirmed tabi BP ining informasyon na nakalap niya to ngonya na pagkahapon and ayun na yan. Mamundo siyempre ni natural ta imbis na ay may nagabot digdi. Sir, good afternoon sa radyo ako sa DCGB. Come on leader digdi. Team leader pa kaman. Oh siya. So anon magad lang ko ko kan reaction nindo kan sabi sunod na sa nakamong November 30. Aram na nindo. Confirm. Confirm na. Confirm. So anon reaction nindo po kay ni? Para mga may kay magi butas sinda ang Nakapesto. na kayag. Iyo. Toto kuan na ni. Tutunaw na nindong kuan na ni na checkpoint area nindo digdi. Babayaan na nindo ni. Mamatos-patos na kamo. Kung ano. Siyempre sa binakala mo dyan, kung ano na mo. Siyempre. Pirang taon man ka madigdi nagserbe? Ano man, saro pa lang ako. Pirang taon? Anong dawan ni? 400? 400 po. Di December, pa na, babloy? Para na. Lahat ka dyan, Jimmy. Para sa rumbulan na lang, ipinagod-agos muna kuta kami. Pwede man ko ta. May appointment man kamang pinirmahan. Igwa po. Sundo na rin. December yan, 30. December 30 yan. Ayos. Sana dapat, pinadagos man ni Madam. Pero nag-voice out man kamang kanon. Iyo po. Dahil man dinangog. Dahil man dinangog na. Dahil yung pinabisara na. Wala na. Talagang na. Ayos, tapos Merry na. Christmas na lang. Merry Christmas. Tirakman. So, minsahe na lang nindo sa mga sa... Napalo lamang ako. Say, Mike. Kung nagdadangog ko niyan si Governor, anong mensahe niya? Kung nagdadangog, halimbawa nagdadangog o may nagdadangog ng mga taga-Kapitolyo, anong mensahe po nindo? Sana po, maano man kayo, matabangan man na kahit December lang matapos ining December ang trabaho na mo. Baka ma-interview mo, ipaabot niyan. Ipaabot na yan. Para maano man na, December hanggang December lang, pwede na. Yeah. Yun, ano mga trucks na yun, lost trade na yun, diretso na. Nakatrabaho pa kami. Paperforce pa nga ka. Oo, nakasutuloy pa man. Tatrabaho pa man kami hanggang Pitsa 30. Pitsa 30. Pa kami. Pero mababloy na. Ayaw. Kaya na. Yun ang Merry buhay. Christmas na lang. Yun man ang Okay, ganyan. thank you. At least nakatrabaho man ka mo sa probinsya. Iyo. Okay, so yan na. BP, ang preskong informasyon. Gikan digdi sa pag-validate niya to sa checkpoint area sa Ciudad Can, Ligao. Iminasalita di si GB News. Sa agad tapunan ta si Governor Glenda, no? Para sa bagay na yan. I-clarify ta yan, ha? Hello? Good afternoon. Opo. Ano po? Iyon na nga ni. Oo. Oo. Ako sa iling kumigumay sa salida dyan. Baka iba nang apod kan masalida? Pero dapat yan, putol. Iyo nga ni. Iyo tama ka man dyan. May punto ka man dyan. Tapos, napulong kayo kaya sinda. Iyo. Ko, sa mga nagkakuwari, may mga tao
din ang pabantay. Yan. Dali ako rin di sa albay. Sindikato. Kwan migo, negosyo? Sindikato. Negosyo. Sige, tasagay pa ta kay governor. Masabi niya ka, ba't acting governor baga siya ngunyan, ta suspended ang gobernador ta. Di ba? Yung ani. Oh. Pero dapat so, pinaharapan ay yung solusyon. Yes. Koleksyon. Oo. Okay. Sige, boss. Oh, thank you. O nga ni, may sarap ako nakuha na marabareta. Angel. Angel Mustasa. At tapos si Angel. Then ako na lang si Angel Mustasa. Ipahiling mo daw digil sa amigo to itong pinuruan mo sa kuya kung aram niya ang istorya. Dahil ko aram ang story behind ka ito eh. Istorya ito actually eh. Dako lang, baka aputa daw kung aram niya tabi. Mga tugang ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang po yan nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago, tanganing mo mga tay, kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po mga tugang sa mga panginot na butika nationwide. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud at proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin, ma-antioxidant po na epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan ang mabawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo dai. Mas maray po ng Liver Aid Silimarin Capsule, isabay oral daw. Para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para po mga tugang sa baskog na atay. For healthy liver, mag-Liver Aid na. Alright? So, sige. Yotabi yan, mga tugang ang kwanta. Makabalos man so sinalidahan ninda kang inot December man ito, namatian maninda. So namatian, talaga? Mga job order yan na anytime pwede i-terminate sinda, lalo na kung day kaya pasildohon. Yan, tama ka po. Sunod ka iyan pag nanggana, ngunyan baga Green Guardians. Hindi ko nga sa apod kang kay Gubnuel kay ito ano? Kay Governor Lagman, Green Guardians. Kay Gubnuel, di ko aram sa apod ka ito. Kung may manggana pa dang ibang apod, Green Angels. Sarawayan. Mga matalir ka, mga salbatana ka mo. Rapang relatoson ta ka mo. Nagano si Panindo na. Di pangalit tapos ang eleksyon. Mana, ang aram ko kuan sa government, kung dahing budget o kulang, ang appointing officer, ang liable, okay. Kuan po yan. Ang hiring ko talaga kaan ko yan, baga, ko-terminos yan. Mga casual, kikuan talaga yan. Kwan talaga yan. Maski baga sa city government baga, sabi baga ni Mayor, pido kan makauron ta. So, gabos na casual, contractual sabi niya, gigibo niya na 50% na sana. Di ba? Gigibo niya na 50% na sana tabi, so casual. Araw man talaga yan kaya. Mga tugang. Kaya paminsan talaga. Dahil kaya sindaki, pigapod na security of tenure. May kinaraman po dyan. Alright. Now, good afternoon, Tabi Henry M. Saan lamang kita makakuha kilibring pag-eskwela? Ay, dyan po sa Bicol University. Masyado man ang free college of education. Mga tugang na dyan sa mga eskwelahan, sa BIO, sa mga state colleges and universities. Yan, mga state colleges and universities. Aram mo yan, araram mo rin kung siyan mga author ka yan. Tasaro sa mga author ka yan, iyo po si former Senator Bam Aquino. Siya po ang saro sa mga author ka yan ng mga tugang na free college education. Yan. Iyo tabi, iyo yan mga tugang. Kaya, pwede ka ba yan makakuakili? Bossing! Mare, hi si Tita Tabi, Mare. Ay, de mag-istorya. De tabi ako mataram. Sandali lang ito may bisita. Madali lang ha. Tumapod muna kita. Bayapod muna. Hello, good afternoon. Yes, good afternoon po. Makihirak man yan na Green Guardians. Ang dapat, susugon kang sa government. So dahilan, matunayan, kung atata, ang revenue nagalaw sa inda, makuaraw ka ito kadakula. Yung nga na imigo, takanginot baga, inaramyan da sa ordinansa sa probinsya para na magkaigwang koleksyon na haloy. Yung mga di man kinangyari, migo.
tamas kisalitahan mo iyan nag-green guardians kang guardian angels. Kung so, Sarawayon ka na. tagibo kang pagbabakang revenue, Pareho. kaya magina yun. Oo. Kaya makimangyari ka yan. Kaya makairat naman ka ng mga green guardians na ani. Dahil maglamang sinda pagkaisip ka yan. Iyo. Nagsusunod pa Iyo. sa sinda. Iyo, tama ka dyan. May punto ka dyan, Migo. Oo. Oo. Iyo, dapat susukunin da. Iyo. Di sa Iyo. ito. So Yan. mga kudiros. No? Sayon ang rason kung nagbaba ang collection. Bako ba na sa Guardians? Correct. Ang rason Masipag ka siya bababa daan mo ang at kung collection, ano-ano. along the So, way, kung nakatukaw pa so may dahilan, Oo. mati, yung mga yun. baka may gumaluya sa implementasyon kan mga regulasyones. Baka dakol na mga illegal quarry, di ba? Etcetera. Ito kaya Dapat araman yan kung kinagayaman mata. dyan. Kaya magkani mga saraday. Papasko pati. Dira magsadalay rasaya. Kung Kaya na kay yun na governor nga. na yan, kaya Yun si na governor, nga. susukunin da sa puon. Yes. Akong aliyon mo na sa ngaday man yan. Very good point, Migo. Tama ka dyan. Aramon ang root Kaya kung cause. patong pig-interview kaya ni Jimmy, pero magkamaluan-luan na, makairat man. Iyo. Ako nga, ganun mapaluwa na ako sa bago. Iman eh, sus Oo. ko. Ay, na. Kaysa nang repeat? Sige, Bahala salamat, mga... Migo. Salamat. Bahala ka na at makaroon mong saga Saga. acting na Ay, gobernador. ako na mala. Ako, salamat tayo, Vipin. Thank you. Alright. Mga tugang oras natin, 9 minutes before 4 o'clock in the afternoon. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puong baga ito. Sinda kita ika-ako biko. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobinesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Maugmang ipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism asin DCGB. Always number one. Always at your service. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo!
Buti na lang po, nandyan kayo. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastructure. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo. Buti na lang po, nandyan kayo. Ang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400-gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo di CGB. Salbatan na Kuya Nime. Alas 4, dili kitang maistorya pala no. Bata may babasa akong voice over digdi para sa live commercial. Di ko nagkakasaramputan sa word. Methylsulfone methylsulfonyltamin. Siya paghalong ka ng mga salmatanang ini. Problema naman eh ko yun. Bata ba yan din eh? Awin da. Methylsulfonyl methane. Methylsulfonyl methane. Awin da. Salbatan ako yan. Sako panangga din na. Sako panangga natagbo ini. Oh. Mas mawarag si Edwin? Kuboy sa over ni Edwin? Madali lang. Anong pag-pronounce ka ni? Mito Salbatana. Toto na lang. Bata babasahan ko na kung tango yan kuya ni. May importante ini. Tabi, bulong sa arthritis. Ayoko. Dahil komplikasyon duman sa kung ano. Wala man na de. Iba man. Di ba? Anyway, mga kapingki. Mga kapingki, kung mahilang ka sa liver o mahilang ka tabi sa mahilang ka sa tay, ikaw pwedeng makatabang dyan. Ini po na Liver Aid Silimarin Capsule. Kung igwa ka fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, yan po, resulta kan sobramong kakainom, buda, pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan, kung di kita magbabago, tangani pong magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa ludas ng proteksyon kang atay, ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kan Liver Aid, antioxidant po na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa roldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan na mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man na wala, mahilig man uminom mo dahil mas maray po na ang Liver Aid Silimarin Capsule sabay oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay. Hay nako, alas 4 na lamang. Ang magayunon ko ang topic tangon yan, Tita Marie Honrado. Tita Marie, magayunon ang topic tangon yan ko ta. Sabi kan sa tuyang topic, how to love your neighbor. Yan. Saga na lang ini, how to love your neighbor. Ang hapot, mga tugang ka muna kaantabay ngon yan, who is your neighbor? Sige na, at habang saga, babalikan tang istoryang ini. Who is your neighbor? Or who are your neighbors? Diba? Iyan ang hapot. Wow, unin na si Sarah. Magayon nun si Sarah pag nakakaluwas sa naglakaw sa luwas. Adi? Di ba? Oh, saga na ugaring ta, kinapos kita. Ang very challenging baga ang hapot, how to love your neighbor. How to love our neighbor. Ha? Di ba? Paano mo kakamutanan sa imo mga tugang na neighbor o kataning kung bigpa para atum-atuman kanya?
Kaya para atumatubang kanya, sisay man ang gadang neighbor mo. Iyan, mga tugang ang sa tuyang pag-i-restore. Galing na nakitang oras. Saga na lang. Sa programa ta. Okay na? O sige, salamat po kasi nung pagantabay. Mabalik po ako alas 5 sa aga. Ano sa aga? Friday na sa aga. No? Makaskaso ng oras. Adi. Friday na palan. Mga tugang sa aga, tabi. Kaya, ano yan? Magdarangugan kita alas 5 nin aga. Mga tugang sa programang Morning Hirit. Ang bilis ng oras, adi. Ay. Bakit ini? Sandali lang. Alam ko na. Tama pa. O ni mga tugang ang sa tuya tabi na closing song. Paborito kong kanta ni Kuya Nem. Namatian mo sa bitkuramoy mo. Namatian mo pa sa bitis mo. Ang hindi ko na mabit ko sa love is all around. Salamat kasi nung pagantabay. Goodbye, mabuhay. Maray na hapon po. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema.